Isang araw, nagmamaneho sa Cubao. Aking nakita, babaeng saksakan ng ganda. Sinundan ko ang kotseng sinasakyan niya. Hindi ko nakitang may dumarating pala. Hindi ko naiwasan, kami biglang nagkabanggaan. Nung magkamalay, ay nasa ospital na ako. Inasikaso ng doktora na pili ng nanay ko. Biglang-bigla na lang ang nurse nandyan na. At para kong nakita ng angel sa ganda. Kahit nagde-deliryo, itong nasabi ko sa kanya.